naman. Kapatayin na. Naman.
Yo, gulay mo sila natin po yan, oh. Yung ano yung magkurap kayo, hindi sa'yo kainin.
na ako. Patayin ko na to. Ayun oh. Hi, hello sa lahat po na naandyan. Salamat po sa mga patambay nyo. Wala ko nakikita. Wala ko nakikitang sulat. Nawawala yung mga comment. Maraming salamat po, Sir G.R. Bogs, Sir Mariam, Sir Aye, Sisi Jeanette, Alakdan, Sir Alakdan, Sis Rences, Manay Shining G, thank you, Sisi Agnes, Lifestyle, Manay Che, thank you, si It's Japan, Sir Joel, ayan, thank you po sa lahat ng pumunta sa aking live ngayon, ngayong umaga. I-end na po ni Tres. Salamat ang marami. Bye everyone. Ayan, kasi uulan na naman eh.